Iyon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Napakaganda po nitong balita na nasaga po natin sapagkat kanina nanonood lang ako ng balita sa TV Patrol. Wala pa itong balita na ito pero una kong nakita kay Yayam Dizon. Tapos nung binerify natin sa page ni Secretary Benhur Abalos na aking iboboto, sana tumakbo sa pagkasinadora mga tol sana tumakbo talaga sa pagkasenador itong si, si Secretary Benhur Abalos. Eh, inannounce niya po sa kanyang Facebook page na nahuli na po si Apollo Kibuloy, mahusay, Brigadier General Nicolas Torre III. Talagang pinahangan uh, pinahanga niyo po kami sa ipinamalas po ninyong pamumuno diyan po sa Police Region Office 11. Hindi po kayo nagpatinag sa mga senador na para bang mistula kayong kinuyog kasama ng mga alipores ni Apollo Kibuloy nito pong nakaraang araw. Alam niyo what is interesting now is kung ano ang mga pananagutan ng mga taong nagkanlong ito kay Apollo Kibuloy. Yan talaga ang uh, inaantabayanan ko dyan. Lahat ng mga nagtago kay Apollo Kibuloy dapat managot kahit umabot sila ng libo dyan, sana papanagutin po iyan ng ating gobyerno nang naaayon po sa ating batas. O syempre, shout out tayo muna tayo mga tol bago tayo dumako dito sa balita. Ano? Wala pa naman po tayong partikular na detalye kaugnay po nito. Pero ang maganda po dito, eh, in na po sa Facebook page nito pong si Secretary Benhur Abalos na ito pong si Apollo Kibuloy ay arestado na nga talaga. Yan. Nakakatuwa talaga. Ano? Yes! <laughs> yes! <laughs> Kasi sa totoo lang mga tol, nakakalungkot isipin na yung pagkakatao na ito pong inaakusahan ng ser seryosong krimen, sexual abuse of a minor and qualified human trafficking ay makakatakas. Pero yung yung ating pong pangamba na yan, unti-unting napawi dahil nagkaroon po tayo ng isang regional director sa katauhan po ni Police Brigadier General Nicolas Torre na talagang nanindigan kung ano po yung tama at ano yung naaayon sa batas. At mukhang nagbunga po talaga ito. Hindi pala mukha, nagbunga talaga ito anyway wala pa kasi tayong ebidensya maliban po dito eh sa post ni Secretary Benhur Abalos 8 minutes ago Masaya lang ako talaga hindi nga dapat ako maglalive ngayon mga tol eh Pinatamad talaga akong maglive eh <laughs> Napansin niyo ba isang beses lang ako naglive kanina pero hindi ko mapigil yung sarili ko ngayon na hindi maglive kasi talagang lubos ang aking kasiyahan sapagkat yung grabing pang uh, huhusga na ginawa po ng mga alipores nitong si Apollo Cubuloy even ng mga senador diyan po sa Senado sa pangunguna ni Ronald De La Rosa, Robin Padilla at Bongo. Eh lahat 'yon sampal sa kanila ngayon sapagkat huli na itong si Apollo Cubuloy. Aalamin na lamang po natin kung ano ba yung particular na detalye tungkol po dito mga tolks kaya sana may makita po tayong oh ito na oh. Oh. Oh, na. May picture tayong nakalap dito from 1PH. Yan na. Puganting si Pastor Apollo Kiboloy. Huli na. Ngayon, ikaw sinungaling na Toryon. May pananagutan ka kaya? Kasi ako sa sa una, una pa lang mga tol, hindi ako naniniwala na itong si Attorney Torion, hindi niya alam kung nasaan itong si Apollo Kibuloy. Ang paniniwala ko talaga dyan, alam na alam niya kung nasaan si Apollo Kibuloy. At ngayon, salamat at huli na. Gagawin niyo pang sinungaling ang mga instrumentong ginagamit ng ating kapulisan na nagpapakita ng life activity sa ilalim ng lupa. O yan, Sino ngayon ang sinungaling? Alang na namang yung instrumento na matagal nang ginagamit ng ating mga kapwa tao para lamang syempre i-search and rescue. Ito kasi mga kagamitan na ginagamit ng ating kapulisan. Primarily, it is being used for search and rescue operation. Ano, hindi nagsisinungaling ang mga instrumento na ito. Pero pinalalabas nitong si attorney na sinungaling ng mga instrumento kasama ang mga polis. As far as I remember, if I remember it correctly, sabi ni Atty. turion kay Brigadier General Torre last hearing ay tanging idiot like him ang maniniwala at gagawa ng mga bagay na ito. Tapos binawi niya, hindi ko sinasabing idiot si Brigadier General turion uh, Tore. Parehas kasi, Torion Tore. <laughs> Masayang masaya talaga tayo ngayon mga tol sa totoo lang. Nakalimutan ko na mag-shoutout. Mamaya na ako mag-shoutout. Kasi talagang kahanga-hanga po. Napakagaling po talaga. Kahanga-hanga. Alam nyo, siguro kung hindi pumanaw yung aking boss sa kapulisan, maaaring pulis pa rin ako ngayon kasi pinapakinggan ko yun eh. Pag sinabi ng boss ko, baluktot na naman yung utak mo, Randy ah. Ba't ka magre-resign? O, pakikinggan ko na yon, hindi na ako magre-resign. Eh, nung pumanaw siya, December 23, 2017, decided na talaga ako. Kaya March, umalis na ako sa PNP. Boss, ito yon ng aking boss. Kaya siguro kung kung hindi na, disg na disgrasya yung boss ko, baka malamang sa malamang eh, <laughs> Ewan ko kung nasa Region 11 din ako ngayon, kung kukunin ni General Torre yung boss namin na yun. O ganun pa man, saludo kami million times sa iyo. Mabuhay po kayo, Police Brigadier General Torre. Sa kabila ng mga talagang uh, inyo pong mga na-encounter na I should say uh, harassment, not, not only sa mga miyembro po ng KOJC kung hindi mismo sa mga senador eh. Kasi kitang-kita naman natin mga tol na talagang yung nangyaring hearing last time ay nagpapakita po ng biases towards Apollo Quiboloy ng mga senador po na binanggit po natin kanina. Uulitin ko lamang po ah, si Ronald De La Rosa, si Robin Fadilla at saka si Bongo. Kaya naiisip ko tuloy ngayon mga tol, baka kaya nila ginawa yung hearing na yon para i-delay ang proseso ng pag-aresto dito kay Kibuloy. Buti na lamang hindi talaga nagpatinag si Brigadier General Torion at uh, nakakatuwa talaga ngayon mga tola. Balikan nga natin yung uh, naging presentation ito pong si Brigadier General Torion doon po sa Senado, ginanap dyan po sa House of Representatives. Habang uh, inaantay po natin yung development po sa balita po na ito. O, pakinggan po natin muli ano yung naging uh, house hearing. Oh hindi, naging Senate hearing noong nakarang araw dyan po sa Senado. Ito. subukan po nating uh, balikan ask muli. We if we can open doors. Ayan. We have to ask. We have to ask them if we can proceed through these pathways. And we only have ten police It, women. Oh, eto ah, nang eto pong mga eto pong nakikita natin ngayon. Ngayon na, na bubuo sa isipan ko. Uh, bakat discarte ito ni tong mga senador na ito eh. Pati ng mga alipores ni tong si KOJC. Nitong si Apollo Kiboloy ng KOJC para i-delay yung ginagawa po ng ating mga kapulisan. Pero salamat at hindi po nagpatinag ito pong ating kapulisan sa pangunguna ni Police Brigadier General, General Torre. Why? Next slide. At may mga threats pa dyan, sir. Maririnig hmm. natin dyan. Pati mga anak namin, damay. Kanya natin yung mga slide, iba pang balita rito, mga tol. Next slide. Uh, in the rest of, uh, para hmm. mabilis tayo. But, if I were you, if your purpose there in going to sell is to arrest Pastor Gibulon, yes, sir. you allow only 10 women without firearms yes, sir. to arrest pa ng mga taga QGC. Yes, Paano ngayon kung may oh. armas si Pastor doon sa loob at nirat-rat yung mga polis mo? That's one of the... Payal ka na mamatay yung mga sampu mong polis. That's one of the risks that you have to take, sir. Just... Oh. Uh, the... uh, one of the... For <laughs> me, Kalamut for si... That's a very wrong decision. Akala mo itong si Ronald De La Rosa ay eh, napaka-concern sa mga polis niya. Naku ng teting. Samantala yung mga polis mo noon, pagka hindi umaayon sa gusto niyo, patapon dito, patapon doon. Teting talaga kayo. di ba? ngayon, pahiya kayo. Sabi niyo wala sa kingdom of, of Jesus Christ premises, compound pang itong si Apollo Kibuloy, Huh. Eh ano to ngayon? Ito yung sinasabi natin mga tol. Lahat ng kasamaan may katapusan. Lahat ng kasinungalingan malalantad. At lahat ng kasamaan at kasinungalingan na yan, kapag ka ginagawa ng isang tao, dapat pagbayaran. Ngayon, hustisya ang hinahangad ninyo, di ba? Kayong mga supporter nitong si Apollo Kibuloy, Hustisya. Dito, makikita natin ngayon ang hustisya. Ha? Kasi ang hustisya wala sa kalsada. Ang hustisya wala sa internet. Ang hustisya nasa korte. Korte ang magsasabi kung si Apollo Kibuloy ba ay walang kasalanan o merong kasalanan. Paano mangyayari yan? Siyempre, patutunayan nang nag-aakusa sa kanya ang mga di umano'y nagawa niyang kasalanan. At sa parte ni Apollo Buloy, gagamitin niya ang kanyang karapatan para ipagtanggol ang kanyang sarili sa tulong ng kanyang napakarami at magamagagaling na abogado. At after po ng proseso, proseso na yan, diyan natin malalaman, ayo wag ka magkamot, natin malalaman kung siya ba talaga ay may kasalanan o wala. Pag sinabi ng korte na siya ay may kasalanan, justice po yun para sa mga biktima niya. Pag sinabi ng korte na wala siyang kasalanan, eh I do not know. Siyempre, kawalan ng mustisya yon, Maaari sa mga nagsasabing sila ay naging biktima. Pero sa parte ni Apollo Buloy, eh mustisya yon para sa kanya. Korte ang nagsabi. Hindi kayo kung sino-sinong mga supporter nitong si Apollo Buloy, Di ba? Oh. Tuloy natin ang pakikinig dito ulit kay Brigadier General. Bagamat ito'y nakalipas na, nakakatuwa kasi talagang naninindigan dito si Brigadier General Torre na talagang sa paniniwala nila, si Apollo Kibuloy ay nandoon. Sabi nga niya doon po sa kanyang, uh, sa kanyang pahayag na yan o oh, yung kanyang naging presentation na yan sa Senado o sa House sa Senate hearing na yan, ito we will not stop until we arrest the fugitives because this is our duty. And most importantly, we cannot and will not abandon the once voiceless victims of Apollo Kibuloy. Oh, at nagtagumpay. Akala mo, biyernes lamang. Oh. Sabado ngayon, linggo, nagtagumpay. Ilang araw lang ang lumipas, huli na si Apollo Kibuloy. Yun. I think responsibility Para for that. Para sa akin, very wrong decision yan kung mag ka. Hmm. Babae pa ginagamit mo, walang armas. Sampo huh? lang, tapos. Oh, what, Hindi mo na-imagine? Just in case, ha? Just in oh, case. Ngayon. Like, Granting na hindi si Pastor Kibuloy. O, oh, eto. Ang mga maaaring maging diskusyon ngayon ay ganito. Kasi ang worry nitong si Apollo Quiboloy, baka daw i-turn po siya ng ating gobyerno sa Estados Unidos. Walang partikular na na polisiya na sinambit ang ating ang ating Department of Justice on that regard. Pero sa aking pangunawa, maliit na kaalaman sa bilang dati ding pulis at criminologist, sa tingin ko, hindi po yan mangyayari sa ngayon eh. Alangan nga naman na meron kang kasalanang ginawa dito sa Pilipinas. Tapos uunahin pa ng bansang ito na yung kasalanan mo ginawa sa Estados Unidos sa doon mo pagbayaran. Dapat dito muna. Eto, common sense yung ginagamit ko ah. kasi maaaring baka, wala, baka hindi ko alam yung provision sa batas na meron pala. Tapos pwede naman palang i-turn over itong si Apollo Cuboloy sa Estados Unidos. I do not know. But common sense will tell me na dapat pagbayaran niya muna yung kasalanan niya rito. And that is for allegedly committing sexual abuse of a minor and qualified human trafficking. In as such, if found guilty, the punishment awaits dito kay Apollo Kibuloy is life imprisonment para sa qualified human trafficking. At hindi mo pwedeng i-turn isang tao unless that punishment has been served. Kaya sa mga nagsasabi, particular si Apollo Cuboloy na kanyang sinasabi, ite-turn over siya ng Pilipinas sa Estados Unidos. Hindi ako naniniwala doon mga tol eh. Simple lang ang paniniwala ko dito. Apollo Kibuloy should be arrested and thankful tayo, arestado na siya ngayon. At face the music. Ika nga, sa sobrang yaman nito, sa sobrang dami ng mga abogado nito, sa lawak ng impluensya nito, kung walang kasalanan si Apollo Kibuloy, makakaligtas ito. Pero kung meron siyang kasalanan, kahit napakarami niyang kayamanan, kahit napakarami niyang mga abogadong magagaling, kahit marapakarami niyang mga kakilala, hindi yun uubra. Sapagkat ang piring o ang katarungan ay nakapiring, tiba? Naka-fold, naka-blindfold si Eusticia, yung Lady Justice, yung simbolo ng katarungan. At ang katarungan na yan, ang kanyang panig ay aayon base sa ebidensya. Kung mahina ang ebidensya laban sa kanya, matuwa si Apollo Qibuloy. Pero kung malakas ang ebidensya laban sa kanya, e eh sigurado may kalalagyan siya life imprisonment. Ako di ko na iniisip yung sexual abuse of a minor eh. Ang tinitingnan ko dito, yung kaso niyang qualified human trafficking eh. Ngayon, ano yung mga maaaring gawin ng kampo nitong si Apollo Kibuloy sa pangunguno itong ungas na abogado na ito? O, tawagin na natin ungas. Ungas talaga ito, si Atty. Torion. Kasi walang hiya ito kung magsalita, particular sa ating mga kapulisan eh. Tinawag pang stupid, idiot, si Police Brigadier General Tore. Eh siya pala yung ungas. Siya pala yung nag, mga nakakaalam, marahil sa kung oh, nasaan si Apollo Qibole. Kaya ganoon na lamang ang ginagawa nilang pang delay sa ginagawang pag-implement pag ng warrant of arrest ng ating kapulisan. No. Oh. Itong ungas na si Atty. Torion, by the way, sa dinami-dami ng mga sinabi nito sa harapan ng publiko ng mga kasinungalingan, I hope mapanagot din ito. Eh. Ah, hindi porkit ikaw ay uh, abugado, abogado, eh, ligtas ka na doon sa mga panluloko na ginawa mo sa harapan ng publiko. Ayaw pa nga nitong tawagin na pugante. Yung mga akusado, particular itong si Apollo Cubuloy. Now, going back, dito kay Apollo Cubuloy, kung walang kasalanan ito, ito po ay mapapawalang sala. Eventually. Pero ano yung mga proseso? O, ang nakikita ko dito, siyempre, kakwestiyonin nila ngayon, kasalukuyan pa lang kinakwestiyon, yung legality ng warrant of arrest. ba diba, yun yung kanilang argumento na pinapabasura nila yung warrant of arrest ng inisyo ng korte, kaya nga nasa court of appeals na ito. O, after that, sigurado talo sila dun eh. Yun ang nakikita ko dyan. Ang gagawin nito, magsisik ito ng petition para makapagpiyansa. O. Oh. Tandaan natin ito mga tol. Ako hindi abogado. nag -abu lang ako dito. Pero lahat ng sinasabi ko, hindi po legal na opinion, hindi po legal na advice, kung hindi isang ordinaryong opinion lamang mula po sa ordinaryong vlogger. Magpapail yan ng petition for bail. At lahat kasi tayo, ano, wag naman lahat tayo magkaroon ng pagkakamali sa batas. Pero lahat po ng mga nagkamali sa batas, ay meron pong karapatan na lumaya pansamantala pending proceedings ng kanilang kaso o resolution ng kanilang kaso kahit anong nagawa mong pagkakamali sa batas that is a matter of right constitutional right po natin na hingin sa korte ang pansamantala po nating kalayaan and sa lahat ng mga naglabag sa batas absolute yan. Except, merong exception. Pag sinabing absolute, pag hiningi mo ang iyong pansamantalang kalayaan, dapat ibigay sa iyo ng korte yan. Halimbawa, ikaw ay naakusahang nagnakaw at ito ay may kaparusahan ng pagkakakulong ng hindi naman reclusion perpetua o kaya life imprisonment. Kasi sa pagnanakaw, nakabase po ito doon sa sa value din ng property at sa sa mga elementong involved kapag ka theft syempre walang force of huntings, walang violence and intimidation against person mababa ang kaparusahan kapag ka merong force of huntings and violations against and intimidation against person rather ay mas mataas ang kaparusahan yet parehas po yan na available. Kapag ka ikaw nakagawa niyan at hingin mo ang piyansa sa korte, automatic yan ibibigay po sa iyo ng korte hindi pa pwedeng idinayan ng korte kasi that is a constitutional right. Pero yung exceptions, kapag ka yung nagawa mong kasalanan ay may kaparusahan ng reclusion perpetua or life imprisonment, ngayon kasi wala na pong death. Dalawa na lamang po ang maaaring sirkomstansya na maaaring hindi ka makapagpiansa. Ang parusa ay life imprisonment or reclusion perpetua at dito sa pinag-uusapan po natin ngayon ng isang kasong kinakaharap ni Apollo Kibuloy ay eh, may kaparusahan, life imprisonment. Makakapagpiyansa po ba siya? Pwede. Pero ang kondisyon kung pwede siyang makapagpiyansa ay kung mahina ang ebidensya laban sa kanya. Kasi kung malakas ang ebidensya, automatic denied na kagad ng after, not automatic, after ng petition for bail hearing, nakita ng uh, korte na malakas ang ebidensya laban sa kanya, i-deny po yan. Pero lalo dito sa sitwasyon nitong si Apollo Kibuloy, nagtago. Kaya malamang sa malamang, kahit mag-file po ng petition for bail itong si Apollo Kibuloy, hinding-hindi talaga maaaprubahan ito. Sa makatuwid, De. kulong ka. Ha? Kulong ka. Sa lahat ng mga nagtatago dito kay Apollo Kibuloy, mga kasabwat, dapat managot kayo. Hindi dito natatapos ito mga tol kasi hindi magandang ehemplo ang ginawa ninyo. Itinago ninyo si Apollo Kibuloy. Imbis na yung resources ng gobyerno hindi gumasta ng napakalaki para lamang maaresto itong si Apollo Kibuloy. Eh nangyari sa ginawa ninyong pagtulong sa kanya, yung more than two weeks na ginawa ng ating kapulisan para arrestuhin itong si Apollo Qibuloy, Definitely, milyones po ang nagastos dyan ng ating gobyerno. Kaya dapat pagbayaran ng mga kasabwat ni Apollo Qibuloy, ang pagtatago na yon sa kanya. Okay? Pinabasa ko, sabi ni Porda Perskopol, sinungaling talaga si Inday. Sabi niya, nasa langit na si Kibulok. <laughs> Basa-basa <laughs> nga muna ako ng mga komento ninyo, mga tol. Ah, masaya lang talaga tayo. Sabi ko nga sa inyo, hindi dapat ako mag-live eh. Pero masaya ako na huli, arestado itong si Apollo Kibuloy eh. <laughs> oh sabi ni Evelyn Santiago de Jesus, kasuhan dapat siyang toryon at mga humarang sa mga pulis. Sana po, sana talaga. yan din po yung uh, nais ko. Lahat ng mga kasabwat sa pagtatago nitong si Apollo Kibuloy dapat managot. Party-party <laughs> time na, yes, kampay, sabi ni Serena. Okay, shout out sa inyong lahat, ha, mga tol. Eto, si Daddy Arwin. Palakpakan ng mga KOJC dahil nahuli na si Kibuloy. Mga abnormal talaga sila. Naka-live, didi-shit vlogger nila. Sumuku daw, di nahuli. <laughs> ano lang nangyayari sa mundo? Baloktot talaga mga utak ng mga ito eh. Nak ng teteng na yan. Sumuko, hindi nahuli. <laughs> Sumuko pa. Ha? <laughs> oh. Maghahanap pa tayo ng mga relevant uh, wala pa tayong additional information eh. Kaya magbasa lang tayo rito. Dapat ipakita sa publiko kung paano ang pagka-aresto ni Kibs, yung abogado arestuhin na rin. <laughs> Tingnan natin, Basta may nalabag silang batas, dapat arestuhin sila. 'Di ba? Ganun lang 'yan. <laughs> may mga tumatawag pa sa akin eh. <laughs> Nagmi-miss call eh. naka na po ako. Tinatalakay na po namin na nahuli si Apollo Kibuloy. Salamat po sa concern ninyo. Okay? Oh, sabi dito, kasuhan din yung mga vlogger na nagpo-protect sa kanya. sana, no? Alam po ninyo, ang pagtulong po kasi sa ganito kasi yan eh. Meron po tayong Presidential Decree 1829. No? Tayo hindi abogado. Kaya dito po tayo. Yan. Sabi po dito, sa Presidential Decree number 1829 penalizing obstruction of apprehension and prosecution of criminal offenders. Matagal na pong batas ito. Ano? Ito po ay January 16, 1981 pa naging batas sa noon ay pamumuno ng dating pangulong Marcos Sr. The penalty of prison correctional. Ano po ba yung prison correctional? Ito po ay pagkakakulong ng anim na buwan at isang araw hanggang anim na taon. Sino po ang dapat parusahan? Kapag ka ang sino man na sa kanyang kaalaman o willfully. Hindi ko alam kung paano tagalogin yung willfully. Pasensya na kayo ah. <laughs> Obstructs, impedes, frustrates, or delays the apprehension of suspects and the investigation or prosecution of criminal cases sa pamamagitan po ng mga sumusunod preventing witnesses, altering, destroying, suppressing, harboring or concealing or facilitating the escape of any person he knows or has reasonable ground to believe or suspect has committed any offense under existing penal laws, blah, blah, blah. O yun lang. Di ba? Pwede silang pagkaharapin sa Presidential Decree 1829 na ito. At meron din probinsyon sa Revised Penal Code. Sabi po sa ating revised penal code article 19 hmm. dinatin natin hindi tayo abogado kaya kodiko ko ko tayo baka pagka ini inidiniskas ko sa inyo to ng walang basahan eh mapagkamalan nyo akong abogado hindi nagbibiro lang po ako sabi po dito accessories are those who having knowledge of the commission of the crime and without having participated therein either as principals or accomplices take part subsequent to its commission in any of the following manners by profiting themselves or assisting the offender to profit by the effects of the crime. May mga nakinabang kaya rito sa pagtatago nila kay Apollo buloy By concealing or destroying the body of the crime or effects or instruments thereof in order to prevent its discovery. By harboring, ikatlong paragraph, concealing or assisting in the escape of the principles of the crime. And take note dito mga tol, itong binabasa natin ng mga batas na ito ay separate offense. Pwede silang kasuhan for violations of revised penal code article 19 at the same time doon sa binasa po natin kanina na presidential decree 1829. Oh, kaya kayong mga ungas na nagtago dito kay Apollo Kibuloy, yeah? ha? Baka makasama nyo si Apolok ibuloy sa kulungan na hindi pala. Kasi sigurado ay kukulong ito si Kapoli Kibuloy. Tingin ko sa Camp Krami. Baka sa Camp Krami ikulong ito. Doon sa magkasama si magkasama sila ni Alice Guo sa custodial facility ng PNP Camp Krami. Kung hindi naman, baka sa Camp Bagong Diwa ito ikulong. Kasi high security risk ito eh. Ano kailangan dito ng talagang napakataas na seguridad para masigurado na siya hindi makakatakas at the same time lahat ng maaaring maging banta sa kanyang uh, safety and security maiwasan. O, kaya <laughs> good luck sa iyo Apollo Kibuloy. O happy holidays. Salamat ha. Sa iyong uh, kay Mommy best friend shout out po sa inyo. Sabi ni Happy Holiday. O. Hello top one. Mabuhay ang ating PNP to General Torre at sa lahat ng pulis na nakasama niya si General Torre lang pala ang makakatapat ni Kibuloy at ng mga Duterte. And congratulations sa makakakuha ng 10 million pesos. O yan, siyempre sa tulong yan. Ng, uh, ako naniniwala ako sa tulong talaga yan ng million reward. Kung hindi po inilabas yung million rewards na yan, reward na yan, yung 10 million, at saka 1 million each para sa mga iba pang akusado, mahihirapan po ang ating mga kapulisan na makakuha po ng mga impormasyon. Eh. Eh dahil siyempre, kaya nga sabi ni General Torre dito sa hearing na ito, ibibigay niya sa executive session yung mga impormasyon. Kasi yung mga informant nila, talagang sinisigurado na si Apollo Cubolo nandoon. At totoo nga, nandoon talaga, huli. Di ba? Arestado. Salamat muli, happy holiday. Ah. Mabalik tayo. Oh, eto, ito lang yung kumakalat ngayon ng picture, yo. Eh, oh, Paulit-ulit ano. Wala pa tayong ibang impormasyon na nakukuha eh. Oh, halos lahat ng mainstream media, eto ngayon ng uh, event PTV4, eto PTV4 naman ito. Hmm. Aantayin lang natin baka maya-maya magkaroon ng press conference ang Police Regional Office 11. Tingnan na natin ang PRO 11, Police Regional Office 11. Tingnan natin. Oh, ito to na. Ah, hindi. Sa, ano lang ito kanina? Uh, press briefing ng Police 11, Region 11 Office. Okay? Leonardo Manansala. Dapat managot ang dapat managot sa pagtatago kay Kibuloy at pagtatanggol sa kanya. Nakakagalit talaga. Sana. Sana po. Kaya pala nag-ocular inspection yung tatlong itlog na bugok para madelay ang paghuli kay Kibulok. nagiring pa sa dabaw ang mga ungas dahil alam nila na masusukol na. Malamang sa malamang. Ayan din yung aking naiisip eh. Bahagi ng delaying tactics nila yung ginawa nilang hearing na yon sa Dabaw. Kaya sana mga tol, ano, maging lesson sa atin ito ako nagkamali ako dahil naboto ko ang mga ito. Sa totoo lang, binoto ko si Dela Rosa noong 2019. Si Bongo noong 2019. Kasi na, nauto tayo ni Duterte. Akala natin matino ang mga ito. Tapos si Robin Padilla, dahil nga unity team siya, naiboto ko rin. oh pagkakamali ko yon at wag na natin ulitin. Kaya sana, matagal pa naman ang May 2025 election, suportahan po natin kung sa kakandidato ito pong si Sekretary Benhur Abalos. Sa ngayon, mag-ingay po tayo. Ipakalat po natin na gusto natin siya na maging senador. Kasi wala pang kasiguruhan kung siya tatakbo eh. May mga balita. May mga ingay-ingay na tatakbo daw siya sa pagkasenador pero wala pa namang kasiguruhan. Malalaman lang natin yan by October kapag ka nagpila siya ng kanyang Certificate of Candidacy. In the meantime, magingay ingay tayo. Tulungan niyo ako mag-ingay mag-comment kayo sa inyong mga wall, mag-share po kayo na ninanais po ninyo na si Secretary Benor Abalos ay maging senador. By doing so, baka mahikayat po natin siya na tumakbo sa pagkasenador sa 2025. Okay, balik ako sa inyong mga komento mga tol. Muli, saludo kay Police Brigadier General Torre. Ano? Malamang sa malamang. Kung hindi man sa malamang, hindi. Pero sana It's high time now naman eh na magkaroon na tayo ng CHIP PNP na mula sa Philippine National Police Academy. Puro na lamang galing sa Philippine Military Academy. Baka pwede naman na sa mga susunod na panahon magkaroon tayo ng PNP CHIP na galing sa PNPA. Although sa mga darating na panahon, kasi syempre nung na-separate na, -separate na ang, ang PCINP, wala nang nakapasok na Philippine Military Academy graduate sa Philippine National Police. Except yung mga dati pa. Pero, prior to that, dapat, yung mga batch na yon na mga bagong PNPA uh, possible na maging PNP chip, dapat ngayon, kahit meron pang mga PMA year graduate dyan na maaaring maging PNP chip, eh baka pwede naman i-considera na na magkaroon na tayo ng PNP chip as early as next year uh, upon retirement nito pong si Police uh, General Romel Marville na kasi qualified dito eh. Sa totoo lang kwalipikado si Brigadier General Torre. Ito yan eh. Ang appointment kasi ng CPNP ay nasa presidente. 'Di ba? Presidente po ang pipili kung sino po yung kanyang magiging CPNP sa pamamagitan ng recommendation ng SILG. But even without the recommendation of SILG, pwede rin naman pumili ng iba pa ang Pangulo ng Pilipinas. At ano ang mga qualification para po maging CPNP? Rango lang. At least meron pong rangong isang star. At nakikita niyo naman may isang star o. Oh. Brigadier General. Kasi ganito yan eh. One star, Brigadier General. Two star, Major General. Three star, Lieutenant General. And four-star general. Para maging CPNP ka, at least isang rango lamang na mayroong isang star lamang na rango, Police Brigadier General sa Patna. Kaya kung papalarin itong si Brigadier General Torre, apa na uh, retirement dito pong si General Marbil at kung siya'y pinili nga ni Pangulong Bongbong Marcos, then siya na ang CPNP natin. Batch 1992 yata. Tingnan nga natin kung ano po ang uh, profile nitong si General Torre, Nicolas Torre? Ayan. Who is General Torre? Ito. General Nicolas Torre. Batch 1992 siya sa akin pagkakaalam kasi yung boss ko 1997 eh. Unfortunately, na patay sa operasyon. Ayan o. No? As of 20 2024, General Nicolas Torre will be 54 years old, having been born on March 11, 1970. Okay? Tingnan natin dito. Walang nakalagay kung saan siya kung anong batch siya sa PNPA. Ay hindi oh. Ito, after completing the studies at the Philippine National Police Academy, General Nicolas Torre was awarded the 1993 Tagapaglungsad Class Diploma. 1993 pala siya mga tol, not 1992. 1993 pala siya. His lengthy career in the Philippine National Police was made possible by his degree in public safety. Mm. Congratulations. At sana si si Bantag naman ang mahuli, no? Mas malupit pala si Bantag. Kasi hanggang ngayon nakakapagtago si Bantag, eh, no? No? Pero ako naniniwala ako, sooner or later mahuhuli itong si Gerald Bantag. Ha? Huh? kung si Apollo siguro ang ang akala kasi siguro nitong si Apollo Kibuloy porket malaki yung Kingdom of uh, Jesus Christ compound at meron siyang banker doon hindi na siya mahuhuli at napapaligiran siya ng na mga maiimpluwensyang tao hindi na siya mahuhuli eh nagkamali siya huli siya but anyway maraming maraming salamat sa inyong lahat mga tol